Eh, kinikilig sa electric fan. Bihira kasing makatikim ng electric fan eh. Kinikilig. Ano ba yan? Kinikilig ka anak sa electric fan? Ah! Effect ng electric fan kay Yumi. Ang kalat-kalat. Linis ka nga ng bahay, Yumi. Uy, kinikilig sa electric fan, oh. Ngayon lang nakatikim ng electric fan yung anak ko. Uy, pag tinatamaan siya ng hangin, kinikilig siya. Ay, tama. Pag tumama sa kanya yan, kikiligin na naman. Uy, kinikilig. Ano ba yan, anak? Talagang feel na feel mo. Ay, kinikilig sa electric fan. Ba yan? Tinitignan, alam nga niya, tinitignan niya.